Hi guys! Welcome back to my channel. In today's episode, ang pag-uusapan natin ay ang mga Diefenbachia or also known as Dumpkin. Ang mga Diefenbachia po ay popular houseplants na halos makikita mo siya sa bawat garden ng mga Pilipino. Ito sa Pampanga, very popular po ang plant na to kasi doon sa dati naming bahay, meron po kaming mga ganitong Diefenbachia. So yung po mga Diefenbachia ay native po ng tropical America, Argentina, and Mexico. So ibig sabihin, mga plants po ito na imported na dinala po dito sa Pilipinas. Ang mga Diefenbachia po ay poisonous plants. So, kung meron po kayong mga pets, make sure na hindi po ito makain dahil ito po ay poisonous. Kung kayo po ay may allergic reaction, yung pong katas po ng Diefenbachia ay po pwede po mag-irritate sa skin, pwede po siyang makabulag, at pwede rin po siyang makalason. Kaya make sure po na kapag po meron kayong mga ganitong plants, ay iiwas nyo po dun sa maaabot ng mga bata kasi alam nyo naman yung mga bata kahit ano yung kinakain. So make sure po ito po ay hindi po naaabot o malalaro ng mga bata. Kung pag-uusapan naman po ay yung soil mix, hindi po maselan sa soil mix ang Diefenbachia. Ang napansin ko lang sa Diefenbachia, mas gusto ata nila yung maraming soil basta po makakapag produce po siya ng roots, yung hindi naman siya kailangan na super well draining, basta't meron lang po siyang moisture, ayaw lang po niya na nabababad siya masyado sa tubig. Yun lang ang napansin ko sa Diefenbachia kasi ito, kahit po hindi pa siya masyadong diligan, kahit natuyo po yung kanyang soil mix, nagtatribe po yung halaman. Ang mapapansin mo lang po ay maninilaw po yung kanyang mga dahon or magbabawas siya ng mga dahon para po makasurvive siya. So meron lang ko ilan dito sa garden na mga collection ko ng Diefenbachia. So yung iba po ni-research ko kasi hindi ko talaga alam kung ano talaga yung mga exact ID nila. Kagaya po dito. Hindi ko alam kung nakikita nyo pa po dito. So ito po, ang tawag po nila dyan, dito sa Pampanga, tawag po namin dito saging-sagingan. Yan. Pero nung ni-research ko po itong plant na to, ang pangalan po pala niya, ang ID po niya ay Tropic Snow. Yan. So Tropic Snow po pala ito. Yung iba sabi daw Diefenbachia segin. Pero nung chinek ko po yung segin, iba po yung plant na lumabas. Iba po yung itsura niya. So ito naman dito, hindi ko alam po anong ID nito. Pero nung chinek ko, naglalaro siya sa dalawang ID. It's either ito po ay Diefenbachia Starbright. Yun po yung nakita ko na medyo malapit sa kanyang ID. So yan po yung itsura niya. Ito kasi binigay na freebie sa akin ng seller. Yan, binigay po na freebie sa akin. So hindi ko po alam yung ID. Hindi rin po niya alam yung ID. So sinearch ko siya sa family ng mga Diefenbachia. Ang pinakamalapit na nakikita kong possible na maging ID niya ay Starbright. So correct nyo po ako kung mali yung aking mga pagkaka-ID. Ilagay nyo lang po sa comment section kung sa palagay nyo po ay mali po yung mga ID na binigay ko dito po sa mga Diefenbachia. Ito naman po yung next is yung ito, binili ko po siya sa Julius Plants Originals. Yan, ang binigay na ID sa akin dito, i-flex ko na lang. Yan. So yung binigay na ID sa atin yan ay cookies and cream. Pero nung pong sinearch ko po siya, ang ID po ng plant na ito ay camouflage. So dito po ay Diefenbachia camouflage. Yan. Yan. Baka bumagsak yan. So ito Diefenbachia din po ito. Ang sabi sa akin, ito daw po ay fishbone. Pero nung chinek ko po yung ID, ang lumalabas po na kapareho niya ay Diefenbachia sterling. Yun po yung nakikita kong ID niya. So
Di po ako plant expert kung sa palagay nyo po mali yung mga ID na binigay ko, i-correct nyo na lang po at ilagay sa ating comment section. Ayan. So ito po yung ating tinatawag na Dieffenbachia sterling. Ayan. And the last one na meron tayo dito sa garden, medyo malaki po ito. Ayan. Ayan. So medyo malaki po siya. Ayan. I-flex ko na lang siya ng ganyan. So ito po, ang tawag po nila dito ay elephant ear. So ito po yung controversial na plant na napabalita noon na nagpa-price range ng parang nasa 100,000 pero fake news lang pala. Ayan. So ito po yung Dieffenbachia. Sabi nila ito daw po ay elephant ear, but when we check, yung ID nito ay Dieffenbachia dagensis, or ang pinaka-common name niya is yung Big Ben. Yan. So malaki po siya. Yan. So ito inaalagaan ko at gusto ko po siyang lumaki kasi yung kanyang variegation kasi nag-half moon siya. Yan. Minsan nagfo-full moon siya, kaya lang yung mga full moon niya ng mga dahon nagkanda sira-sira na kasi hindi niya kaya yung full sun. So ang mga Dieffenbachia po kasi pwede sila sa low light, medium to low light, basta nasa indirect sunlight sila, magta-thrive sila. There are a lot of ways on how to propagate yung mga Dieffenbachia. Nung po binili ko itong mga plants na to, binili ko po ito as cuttings. 5 cuttings sila na nabili ko sa isang seller, 4 yung nag-survive. So tumubo po silang lahat, tapos yung isa pinamigay natin. So meron na lang tayo natitirang 3 na Dieffenbachia na tropics. No? So ito, imagine, nagsimula lang po sila sa cuttings. Medyo matagal nga lang po bago sila tumubo, pero nag-thrive naman po sila. So gagawin natin, instead na ganun po yung method na gagawin natin propagation, yung through cuttings, ang naisip kong ginawang paraan is mag-air layering tayo, kagaya nung ginawa natin sa rubber plant. So paano pong ginawa ko? Ang ginawa ko lang po is kumuha lang ako ng PET bottle. So hiniwa ko po yan. Tapos ipinasok ko po siya dito kasi napansin ko meron siyang parang mga buko. Parang labasan ng mga ugat. May mga lumalabas na ugat. So ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng soil mix. Yung galing dito, yan. Nilagay ko. Tapos inner layering ko siya. So i-check natin ngayon kung meron na siyang mga ugat. Kasi kung may ugat na po siya, pwede na natin siyang putulan at pwede na natin siyang i-propagate. So ito yung Dieffenbachia natin na ipapropagate. So mataas na yan. Ayan. Malaki na siya. Ayan. So ang ginawa natin, nilagyan natin siya ng, inner layering natin siya. So ito, PET bottle siya ng Sprite na 1.5 liter. Tapos tinanggal ko yung taas tsaka sa ibaba. Tsaka ako siya hiniwa dito. Yan, hiniwa ko siya dito. Mapansin nyo, yan, mayroon na siyang mga roots. So tatanggalin na natin yan, i-air layer na natin yan. So meron tayo ditong gagamitin na kutsilyo na nilagyan na natin ng hydrogen peroxide. So disinfected na yan. Tapos ang soil mix na gagamitin lang natin, madali lang. Ano lang siya. Eto, meron tayo dito na vermicast. Tapos meron tayo dito na potting mix. Na meron po siyang acacia leaves, dried acacia leaves, dried twigs, carbonized rice hull, tsaka meron na rin siyang pumice na kasama. So all in one na yan. So yan lang yung kakailanganin natin. So i-mix muna natin yung potting mix niya. Ayan. So wala naman akong ratio na sinusundan, basta't mas marami yung potting mix kaysa doon sa tawag dito. Mas marami yung soil mix natin, yung aroid mix natin doon sa vermicast. Kasi yung vermicast kasi pag naparami masyado, tumitigas yung soil mix. Yan. Okay na yan. So ito naman ang gagawin natin. Ihiwain na natin to. Yan. Medyo ingat lang na hindi natin
Hindi natin ma-damage yung root. So, eto. Ganyan lang siya. So, ito, gagamitin ko yan ulit kapag mag-layering tayo. Tatabi lang muna natin yan. Tapos, eto na yung roots niya. Ayan. So, pwede na to. Pwede na itong i-cut. Ayan. Diba? So, successful yung rooting natin. So, pwede na itong i-cut. Ayan, magsa-survive na yan. Ayan. So, hanapin lang natin yung mainam na location niya na pagkatan natin. So, pwede natin lagay muna na yung soil mix dito. Ayan. So, ikakat na natin siya banda dito. Ito. Yan, dito natin siya ikakat. Yan. Yan. Ikakat na natin siya. And we'll get as much roots as we can, as many roots as we can. Yan. Medyo ingat lang ako na wala akong ma-damage na roots. Yan. Perfect. Ayan. So, yan na yung pinagkatan natin. So, tanggalin lang natin ng potting mix. Yan. Hindi naman maselan yan ang mga Dieffenbachia. Yung ating uproot, ano na. Yan. So, meron pa siyang tumutubong ugat dito. So, ibig sabihin, successful yung pag-air layering natin. Ayan. So, tatabi lang natin dyan. I-mix na natin ito. And then, ito po yung pots natin. Meron siyang mga buta. So, dyan natin siya ilalagay. So, ititignan natin kung magta-thrive po yan. Yan. Ayan. Secured na po yung plant natin. Ayan. So, yan na po yung ating mother plant na Dieffenbachia. At ito naman po yung ating top cut na na-propagate natin through air layering. Ayan na po siya. Laki na po siya. Yan. I hope nakatulong po sa inyong episode na ito sa mga bagong taga-subaybay ng ating channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the bell notification icon para maging updated ka sa mga susunod nating mga episodes. Until sa susunod, happy planting and bye-bye!